kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod yun, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ro ti surat, idi kalman laeng nga paset ti pakasalitaan ni Narding nga napuluan iti mabalbalin. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, takas la mapilpilitak na matendari ti may sa nga birthday party. Abos lagar arbis, manong nemi, sakit nakadagdagaang apaw. Kaslasang ko kayat ti dumsag iti kotsek. Wen, sakit nakadado nga tao manong, osos. Nakadado nga naka-parking nga lugan. Napyo ko mamut naangay ko maitimay sa nga function hall. Ta air condition. Noon nadagaang tupay or air condition nga dakati function hall no kasta nga tao. Sagad na eh. Medyo agar arbis sa permit pudot na. Embarking ko tilogan ko manong nemi itinapindas sa panakay parking na tapno di kastagat sa anak to nga mapupok ko na. Medyo iniyadayok. Ano kas na lang, kahit kung ito taglibas nung jak ka, mugustuhan ti sitwasyon. Nung jak lang mabain manong nemi kay Commander Training, nga nangawis kanya, pa nag-birthday ngamin, dato iya kaanakan na. Alagad sana ko mga matandar. Ni Commander Training manong nemi kat Commander mi kini misis ko. Tayo nanak mi ti ka bunyag, datay inauding anak na. Agpadpada kami manong naming pinanawan ti asawa na. Ni misis ko manong naming agtatrabaho sa Dubai. Yan, irin to tasyak, mga obisina. Mas dawa na kami ni misis ko, ni Susan. Mga obisina lang arudan. Mapapalag trabaho ti abroad. Hangawap nagtisweldo. Sa bagay. Nasweldo lang manong, sa aming umatong paltarapap mi. Amadaan ti kabukbukudan nga balay. No mo na kita duamat ti anak mi. Duapay lang. Kahit ko pa lang ti bay adan to bay may katlo. Ni mama manong nemi ti pinagbantay ko sa jay balay kahit inaiwanan na iti apo ko na nagpakada nga mapan maki-birthday naman pa masulsulita. Kasaladyak kayo ti dumsag iti kotsek. No dumsag akong permi na marik na akong didagaang. Ngayon mabain naglaunay kinikabadre training ng runa kat ni agring di cellphone ko kat ni isot tumawag. Kumpad, ayam mo. Umay ka na, tapos na may rugi. Madlaw latang ang tagasan ni Kuros kaya. At dakong dito, masulitak lang nga, dumsaag ka na nagpudot. Umay ka na dumalpasan. Kada abay inuawanak sa nga matuloy. Hanak at sikat uray mga raw. Pinidot ko manong nemi, pinungon ko nga regalo kitag birthday. Dimsaga ko manong nemi kat narik na katalaga ti simbabat ti dagaang pudot. Namuna no, napigsa ti aircon mo, yung takot sa kabumabasi ko, nakaw. Nalagang sumabat ti dagaang. Naka-sure tak manong nemi nga naka-rubber shoes. Nakagagangay lang ti arwatek manong. Ngayon maduri kita malapsak nga mangtaltalyaw kanyak. Sa ibagbagada siguro nga gwapo retan, naggwapo. Didaan mo nga dot-putot kon. Sa bagay manong na minulang at pagsasaritaan, ado kita kras kanya. Siyak la tagadadi Tadyak kayat nga liputan ti asawa ka ni Susan. Nagbali na karisingpet nga pinanawan na dito Pilipinas. Amok nga respetuan manong na ti kinababae na kan
awaten ti sakripisyo na nga nag-abroad. Ngayon naman minsan manong nemi, no makaaramid akman kas pagarigan, basol namat lang ta inya dayo namat data alsong. Pangusarak nga ro ti alo, naawa mat ti alsong. Ado manong nemi, di kito ko manggargari kanyak nga kaopisinaak, ngam nagbalinak nga manhid. Ado manong nemi, di kito mangiparparipirip nga ta panagkursunada kanyak, keptsak pulos kinaya. Nagbalinak ka ni tibker, iti sulisog manong. No mailiwok man, adamat per kilo. Mapanak lang dito bayuan. Mangkita ka na kitay slightly used. Isot pa gananusa ko na. Tayo one night stand ako na anda. Simuksukak ka na kiti ado nga tao manong nemi linisyan dakmet talangak bet ati mabigbig. Naman pa naka-sure tak lang. Si Marenga kalima manong nemi parami nga nagputot. Madama ti kantada ti karaoke manong nemi wano video okay. Nakaready ti amin na yun. Ohan, nakadato manong nemi nga sagana ta ore duwa nga labisaan. Pinakater ni kumadri training. Hindi na makita na sinabad ta kumba. Damuha ka, dito ka. Hindi ka tayo mamukha ka na kita ipatak mga gugwapo ka na pipintas nga sa ili. Hindi sa degnak manong naming pinagtugaw ka na kita kaskanyak mo ta. Adamot alanglangan na ka ta. Gwapo ka na napipintas. Ay ka manong naming nakantaan ng tag-birthday, nakararagan, kalpasan na mabalinan, nag-iintardan. Katilamisan ngayon mi manong nemi na elasaren ti arak, pulutan, kan mabalimin nga repenti umangan. Mata ko so nadak manong nemi, let's sun nga baka ko nam. Nabayagan siya ka nakaraman ti let's sun na baka. Abig so nga gamatak ti tinidor manong nemi at naman nakauna kanyak. Kat nadya iman at nagganak. Ay, sorry. Okay lang. Sige, okay lang. Sige na, sikat na kauna eh. Kinunak manong nemi kat nagkinita kami. Aba? Imisem? Kimidday? Nakaw? Sasapo. Dito man palang babae sa tumuna kumidday ko na. Numuna ta mabalbalin. Makursunadak na dyan mata naman. Sa dagiti na rompe bibig na, sa imisam kat nakapudpudaw ng kurnos tingipan na. Apo, timudok, iti ko at letson nga baka, manong name sa na insakmol. Sinipsipo, takti pa ng insakmol na ko na. Apo, siyakla ko man na dyan nga letson. Sana nagimas di pananggal ka na. Tinaramid ko manong name ililoktak, tiba arak, red wine. Nangalak ti doa nga baso, tinaugak soda nga doa. This is for you. Inyawat ko keng kuana. Ay, thank you. Cheers. Oo, apidak na kayo lang, cheers. Kaya mga laki matabaso yun Ngamtakamtim mo na. Kaya ni, ano tagan mo? Los. Hello, Los. Cheers. Manong nemi ganado ak nga uminom ka nagpulutan. Gawata asladak da kami laing kinilos manong nemi ti agkal kalamisaan tadakamlatag sa salita kaya nakingkinita. Numanin karga ak ti baso na iti red wine. Baka mabartay ka. Anat nagan mo? Imbagak tinagan ko, di mo imbagat nagan mo. Nards. Si kanilos, lusing, siyak mati narding. Okay, cheers. Hanggang mabartek dito kunak kumama nung nemi halos naggudwa amid sa nga takil nga masa nga bute ti red wine manong. Aging kaya manong nemi nga masadeg di training nga kumadri training. Mga kan kumadri. Kunak man hanggang paot. Kulawi tayo nga hanggang paot. Aman,
Magusto mo tuminom ka pulutan. At siguro kursunada, kumpad. Kursunada? Oo, baka naman kumanta akmat. Laban. Agad kimanta akmat amanong. Makamok ba't kumanta iti video okay. Kanantag dati, I have my share of life's ups and down because I'm trying to find heaven pew. Dati sa kasareta, the best thing that ever happened to me. Alagad kanta saya. Mabayag tila una yun ang kanta. Manong nemi di sa pulak ti CR impatuldo ni training kaniya. Idi romwara kiti CR manong nemi sinabat na ni training. Ana, kursunadam? Sino? Ilosing. Loko ka. Mabalbalin. Ana? Mabalbalin ni Suna. Tala kami ni Bagbagam. Loko sa kadog, ipulong kinisusan ng kumadrem. Sana kagapulpulong kumpaan. Mantex man. Diyak kad mawatan tirik nam. Loko ka kumadrem. Idurunak. Sika ngay. Haka mailiw. Amang batang. Di ba lang sika? Hanat ako nam, kumpadre. Ha? Sabi nga, durunak pala kinilusing. Sika hanga babalin. Tuko, sa mata na kumpadre. Abay, kanagpat-patat ang binanawan, di kita asawa ta. No mailiwak, mailiw ka ma, di ba? Di pala sika. Abay, ito, di pala ang lulusing, di bagbaga. Loko ka, di ka man nagkangawakas ta. Taman nung mamatekin ka. Si Kamet, mabay inakmatan ka ni kumadre, laman. Uri nga tamat ka na lipotam ni kumadre ka, mas lasang siya si Kamet. Loko, hangka nga type, oy. Napartek kan samot din si ka narding anak pa yung napartek nga madali komendar mo di pala si ka hindi ka man o nga mayat okay so na mabalinis una hindi ko sunada yung posible akong padre nga mabalinis una abay mabalin ako nam agpadbada kami nga awan asawa na dito di madiak Abi mandi, ano yung sa pulang ngorot balasan? Mabalinis na. Gamam mo ka muna Kung na nangarot ka, isa pulang nakman ko na. Iso nga inawis ka, tirekomendar ka kay Guana. Kat mayat ba't sama ti pa nagsasarita yo. Oresan ko nga rekomendar kang kaisuna. Sikita kayat ko, kumandre. Huy! Saan nakakagawakas na? Uy, saan nagkaaraw ko ba nakasto? Uy! Bastos ka. Naiimas na kitilips mo, kumadre. Lokod niya kayat. Baina kinisusan ka, kumadre, ta. Diyan ko kayo na talaga, Pexman. Imayar ka, napilitan ka ala. Na talaga sulisugan ka. Sige man. Kapag siya ka, at alakaro din ng lusing. Uy, sa mong ulitan di. Kaya mo? Tsaka yan, loko ka. Man, napagbiit lang. Narding, tsakayat na Gawin, hindi mo kayat, kat may tirik na. Inalak ti ima naman nung name sa ako yung paigim. Uy, hindi ito yung ramidam niya kayat. Mamain na kini ko matrisusan. Rimok at manong nemikit pimanawan nga dagos. Nabitinak. Hiyus. Tamang pailang. Nagkurso na daga na paayak. Ngimus tumit kidian ko madre-training. Di na kaya at naswiti ko nulukwen ko madrena nga ni Susan at a best friend na Nagsubliak manong nemi iti ayan da lusing ket madaman. And that's for all. Sinabat nak. May I dance with you? Oh, sure. Kunak. Iso na lang at tanapanak imisbo. Ngam nagbuko akmet.
Kasunod lang nga na, inikig ka ma'am. Siyempre, no, mismo ka kiniganak si Kawin. Kasunod katakal na. Kaya mo makita? Kaya ko. Nutoy. Sika. Itan? Sala tapay. Pumabalin ka talaga, Sika. Binitinnak ni Kumadre Training, isod ka po nga talaga nga saan ko palabsan dito ko na. Kahit kabayatan nga agsalasala kami, manon nemi, akin inarakop kampay kid din na. Kasi la di milat na madlaw, manon nemi, iti pa nang palakpak na kada kami. Inarakop, inalup ko nga asla, inarakop manong nemi kabayatan nga agsalasala kami. Nagdanes ti barukong ken barukong. Nakabangbanglo ka. Lusing. Ngurit siya. I love you. Ha? You love me? Paniknik mo. Let's go. Adalugan mo? Da. Umuna ako ndap na saan nakamadlaw. Sumuruno kanton. Ha? Ti akin amyanan kapadsero. Dadya tilugan ko. Sige. Umuna ka nga rotin. Nakalalis to manong nemi nga nagkweret ti kanito. At dakabin manong nemi kinilosing iti uneg ti kwarto iti kasidgan nga hotel manong. Kasta mo na yan manong nemi ti panangkarabas na kaniyak maililiw nga talaga. Isun din ang ikat iti t-shirt ko. Kalpasan naman ang nemi na prusan na nginagkan ti barukong ko. Oh. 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 Lusing. Oh. Sus. Sisupayan din ang ibaba manong nemi ti short ko. Saan inikaten ti brief ko manong nemi kat insubunan nga mismo ko na. Oh. Naangsag. Bahala ka, ngayon nga kanam. Kaya mismo ka kita. Yung naimas siyang sag na. Kaslag ang sag nga ikan. Uy. Oh. Naglayang ako munot ti loko. Oh. Iawawak lang pumutok. Tap-tap palit manong. Galing mo lasing. Mawaw nga talaga na ito eh, kasmat ti pa nakawaw. Oh, mabalbalin nga talaga. Pinatakder ko manong nemi kat siyak metrang ikat terwatan na inikaktilak ti brana manong nemi kat daytan. Kasta wana maten ti panangkaramkam ko na kiti. Oh! Nerds. Oh. Kasjay manong nemi ti panang tertered na ti rikna nang agasog ka na reng-eng. Iti panang rikna na manong nemi ti nak panang karamkam, panang kagat-kagat, itinatangkan nga paset ti mansanas na. Oh. Nerds. Oh my God. Nice. Nga dadama tamang parugsukan niyak tikas tang style na manong. Kayat nangalapdan tirik na. Di na kayat kay buwang. Terteririn na. Ngim nagmayat. Di pa nang tered na. Ako na. Papakmeten ti pantalon na manong nemi sa ko inikat. Pati pantina sa ko indurunan iti kama. Limagtuak pa'y manong nemi nang sakay kang kuwan. Kaya ti nagbaitan di kiti legs na manong nemi at dan ti ulok kat niya. Oh, Nards. Oh God, Nards. At daraman na manong nemi ngam na imas. Madi ano mabukuan awan raman ano kaya imasan na tiraman na manong nagbayat.
Oh, namunat ka, magustok launa ti panagasog na, nukas nakasipsipak manong nimi sa kukinikinitin ti perlas, sa kung to iusok manong nimi nga sirek ti dilak sa kapagkutsi-kutsi nga sa kunana. Mabalin nga talaga, manong. Mabalbalin nga talaga. Nakapapangutak iti babaging kamanong naming ang pangatok na isa etak manin iti barokong na aging kamanong naming adan nagidibibig ko ka nagidibibig na pag sumatan ng plaster ko nga inserreken ti armas ko manong naming oh Nards manong naming agasam ta extra large nga simurek. Itinabayad ka nun manong naming asahan nga nausatan kasla ka nun naglunit tatalo ka nun nga tawen nga awan nila kay na kahit mo sawen talo nga tawen nga italang at na mapasamak nga maramanam oin maglagi din talaga mamuta Nards kursunada ka nga talaga kadyak ng bidot naglaing ka opo mapahanak man ni Nards paspasam paspasam Nards imbuang kumatin tirik nak manong nemi syempre or lalagsabat tirik nami kat kastaon iti panagkinayat kat mi kaslala kapan nga namin pinsan tinabay ka pa nakaili ko kaslay takla makaramahan man tapay sa kanaling lakay mo aman met ang ibang iba ka naglaing ka amumat nila kay ko timangan ng samalit panangan mo nga talaga nagmayan Nards kaya't ko agdan nata anang agdan nata kaya't mo sawit sumangpet at jibalayo sumangpet ka rin mabalin sumangpet ka sa jibalay madiang mangkita ka't pagkasaranda ano? Sa dietang din na nun. Tupnusan na nga magastuhan. Nukang kanayin tangang hotel. Di mo ba? Di mo kaya? Awan trabaho. No kaya't mo mangalat at pagkasaranda. Sadya kang umay. Sadya kang sumangpit. Sadya kang maturo. Sadya kang grubot mawantero. Mapanti obisinan. Saan nga mabalin nung tsak agawid. Alat sa ote asawak nung tsak agawid. Kasi nung orte, humitan ta. Kahit ko kumakit ang naldaulat ta. Uri nagreglaag, alalat ta. Paunay mo tin. Kahit ko sa nga greglan, pututan na. Yan ang sa ote asawam. Sumangpit nga dan sa bali anak mo. Mawatan na nga tamad. Basta, siyak to sa mga pulte kasera ta, ha? Sadya tangang din na nun. Gusto damidan ta. Sakbay nga mapangkot opisina, dumagas ka. Sakbay nga gawit ka di balayo, dumagas ka. Maya, di ba? Dumagasak di baladawak. Nagdisapasapam di rumuan. Ang abali nga maladaw ka itong agawid iti malam sa dibalayo. Basta, masapa ka, nga grubwat iti bigat, dumagas ka, kadagpapasta. Di ba? Kasta nga rin tinapasamak manong nemi kinamkadlayang ng babae iti at kalikagom, nakaalalisto. Yung tawag na kanya kalpasan ti duangal daw, kanta ka na sa pulan na kasera. Sa paik ka rin tagrubwat into nabigat, taduwang gasak. Imbaga na ti address manong. Kasta nga tinaramid ko manong apartment. Sino nga rin naggastos dito eh? Hindi paggunduhan ta. Una saan, di mo kayo disyaklatan. Oh my God. Gur ka. Nakarubata ko nung may kakidin ko na naman nung name kit ginuyod na. Inikat na pa ilang tibatok man nung name sa naman rin naman sa tibaro ko. Oh,
Dua lang nga aldaw, namiskan. Ilang listo takarot tapos sana ka maladaw. Ano, Rodo, mag-half-day ka. Ana, uy, nag-half-day ka. Sumra ka doon after lunch. Kapag kahit ko kakpapasta. Oh, wow, nice. I miss you. Oh, oh, ibang-iba ka talaga, Lusing. Ah, oh, oh. Kasta nga ron tinapasamak man. Talagang aslasang nga mapmapnik tiloko. Dumagasa kitibigan, sakto dumagas iti malam. Yung no, damat na kitikon daw, manong na maladaw ang agring. Tumaminsanan, tumalaman ko na. Upay ngamin nga di mo sinapatin nag-ring. Basta tumalaman. Sa pa siguradong man tumalam. Paminduan tanto, pamintlon tanto. Di ba katakas manong nemi maghanakit din nga masikom. Ano ka din ang bulan? Talong ang bulan din. Nga ramidan na tigastoy. Talong ang bulan nga puro ragsak. Ay nangarad, kita kargaay ka, inawag sa konti pas ngay. Ebidensya. Iti panang lipot na karikita asawat. Resulta uno bunga tayo na yata. Tapay. Di nakadipat patay. Una pagparaparausan na lang. Dibat patay ka, Lusing. Eman to na sumang petente asawak. Kahit kung isarting tantretoy. Kahit nun siya kaya. Urit ang andandun ti asawam. Kasto tumat lang, dumagas ka ti bigat, dumagas ka iti malam. No saan mo asango, oray, every other morning. Kahit numamon ti asawam nga eh. Naamuanan. Hana? Amuanan nga, adan na sa bali nga lalaki ti biyak ko. Diyos kaya. Mabalin na. Pinanawan na kita. Saan kumatin nga ba't pati kisuna? Sikamat na di ba't pati ko. Awan ting karik kang kalusing nga. Saan kumabaling nga ising na ti asawak? Tawan ti kapat gan no saan nga ti asawak. O sige, tsak mat pilitin ka. Di ka mat pilitin. Hanggang mat nga agawan manipot kang kuhanak eh. Dadail na nakto kasta. Ganun din na pagusto na kat siyempre. Mga ramin na pamuspusan. Kat na saan kakarod na pagustuhanan at aramin na? Di bagak kinibakad mo. Tila babawi. Babawi ka? Ano ta? Problema ka magkayam. Tabo kayo ka maminsan lang eh. Dedi lang kumarabi. Nagpinugusto lang kuma. Si kamatan. Ing kasaran nakmatan. Si kamatan kasla kahit nakatagikwain. Hanggang matagtagikwain ka. Ngayon ti kayat ko oren no adanton ni baka mo tuloy ang ligaya. Mahal mawalintang ilimot ti amin. Tinawagan na kiti may sa nga nabi iti asawak manong. Susan, sweetheart. Ayan mo. Dito'y balay. Sigurado ka. Inuto ko mga sa dino te angko no saan nga dito'y balay tikas itong oras. Naladaw ka ng awid. Oo, dalabas ita idrang Pasko. So medyo nag-overtime ha? Overtime mo no? Overtime. Ito magbagam. Nagsarita ka makinig commander training. Ket, ano ko nang nagsarita kay commander training?
Asino na jay? Asino na jay nga lusing? Sino ka lusing ibagbagam? No lusing na ibagbagam ka na amok lang iti nagpa-birthday ni Kumadre Training. Alawan, ni lusing. Di man lang pa nagamamumia. Didilat pa nagkuyok yun. Nasaan yung inulit pa? Ganito tada magibagbaga adagdaga sa tibigat at dapat dagdaga sa mitim malam. So saan nga po doon ita? Sakbay nga gawitak. Kahit kung nga daywam na tangang babae. Tanusan mo nga daywan. Nusan mong isina. Agawitak. Nga magtarusak iti sa bali nga balay. Api ko magtarusak iti sa bali nga balay. Agtarusak mo iti sa bali nga lalaki. Susan? Taada ka di met lalakim? Taada ka di met. The word met. Di kahit nasawan na da babaim. Niliwanag lang. Niliwan ka. Kaya may liwanag tumad nga gawit sa balik ng balay. Alot kas na mapaspasama. Di kahit agabrod. Agawid. Ngam saan nga dyan sidong ti pamilya at pagawidan na. Idi sa balik ng lalaki. Maramin mo, numaramin ko. O numaramin mo, maramid ko man. Apay, si kadalang katitiyan na kalindagan ng mga ramin. At dumat ka, dagiti ka, ka-chatmate ko. At dumat ka, dagiti mga lalo ko kanya. Iso nang samong isina na dyan alusin. Sumang pedak na Pilipinas. Ngam sa baling ang balay isang patak. Nagproblema akba nung naimit tinawagag ni Mari Trini. Ay, hello, kumadre. Apa kasi dyan tinarabid mo? Inarabid ko kanya. Awan ti sa baling nga nakaamuan ni Susan ti amin no saan nga si ka. Apa yung nagipulong ka? Kumpadre, saan nga siya? Kasano ka nakaparparata kayo mat ngaminin? Imbalay mo isunan. O, imbalay ko eh. Isot nagikasera kanya. Ngam sa anak mo umumiyan sa ditrabi. Uwe, ngam tagdagasam dumagas katibigan. Saka dumagas pa ila tibalam. Pasaya marabiyang kang gagawin. Saan lang ang sisyak na damatana? Adu di kiti mata. Adu man di kiti makamamukang kang di taglawlaw. Ito ayan takasera yun. Tamno yung bagam nga siyak ng idan. Pagpalpalutputan naklang. Siaklat na nakaamuan na tinagan nga lusing. Ngam saan ko yung bagbagagang kwa ng adrelasyon nyo. Nga nagamam mo kay laeng, idi pa-birthday ko. Dahil di baga. Iso na lang panagamam mo yun. Ngam jak imbaga nga adrelasyon nyo. Sikaman ngamin kompadre, mabalbalin ko na. Mabalbalin lang iti may isang harabi. Ngayon mapi kami pinaigalot ka. Api kami pinaituroyan ka, tikas kang kuwan na. Na minsan kumalangin, umanay kumalat na minsan na. Nagparausam lang. Magusto mo. Agad inyad adamat. Iso nga saan nga sakti pa pabasolip kompadre. No mampay siyak tinang iturong keng kakinin suusing, mabalbalin ko na. Ngamtsak ibagang nga, mabalbalin itiyak na nayon. No dahil dyan kumalang arabi katuston, di awang kumaita ti problema. Adamat kidirason manon nemi ni training. Huwag, no kumatatsaan ko nga inulit, no kumasanak imanugod nga yung kasera na, awang kumati problema. Manong nemi saan nagadimagas ideta nga walem ng tinawaga kisuna. Sana ko may dita.
Anya, orayan ka, sweetheart. Katigdigos ko, umikan. Sa anak nga umaydita. Ken sa anak kun nga umaydita. Anya? Agsinatan. Ho! Hanga mabalinday ta. Hanga siya tibot-bot ngam. Sa nga siya tikalakalabanem, narding. Adada nga sa nga siya tibot-bot ngam, lusing. Sana kang muteng no nyaman taramidam. Ngata? Ngata? Ano kami taramidam? Oo, basta. No saan ka nga mauray ito dito nga malam, kanang ito no rabi, mapasamak kan, mapasamak. Yung saan ka nagbuteng manong, nag-awid ak dito'y balay, inalak ti pangtid ko nga brandy, nag-inumak. Yung masadag kanyak ni mama manong nemi. Ada problema, saan ka rin? Ma? Awan. Anong awan? Saan ka umino ang kasta no ang problema? Numanin tawagan nagtasawa. Pagsalsalud-sudan na. Iba kaktos to tanya nga rin katsumat. Kamasansan nga sa masapa ka nga grubwat. Agtignay ka 1 hour before iti office hours. Apay? Salsalsutan ta asawam no apay. Ti bagbagam mat sumat ti baga ka nga adda masapa nga obraem. Husto, adda masapa nga obraem. Kastamat no iti balem. Pasari sumangpad ka alas 7:30. Nakapanganan di kita anak mo. Nakapangan kami. Nabayagan na sa amo nga. Nakasangon di kitubing. Nasaludsudak no apay, nag-overtime ka. Yaman niya talaga tipod no. Ay susapo, nards, anak, padak na babae di asawam, nasakit, no kas pagarigan man tagpapeso nga liplipo tamisunan. Inanugod mo sa amat Anak, saan pa ka na nato ti amin tapno aturem ti amin? Isinamon da tiyang babae. Kata, no aramidam nita, siguro da pala guntawin nga, mapakawan kan maawat ng paitasawam. Anak, di mo ko maipalubos nga ti pamilyam kat mairaman kas karik ti marakra ka pamilya, dagiti saan nga makaiptur. Nga damay sa nga nag-abroad ka na kita kasawa. Sa bagay lalakit kinataom, ay no aramidin mo asawam tinaramid na. Wano inaramid mo? Sanggat ka na sakit. Piman pa rin kita anak yung isunod maapektaran nung sina kayo. Nanagsaka ka di, nagbaling ang broken family at pamilyam. Isong harot nga nagawid akon. Nasaan ka nga di magkaspay? Yung mga ipangpang taray diyang babae. Diyak lang mo noon at araminan na. Makayat na ti magriribok. Awan ti magdanagam. Basta lagi di gubdemon ti relasyon nyo. Kaya noon nyaman ti araminan na. Akata. Tinaskan. Kata di mun kayat. Di baka mo dati ti asawa. Nga di mun kayat. Kadi pangpangtana ka na dyan nga babae. Kasta nga rin tinaramid ko manong nemi apaman na simrek ni mama. Pinanawan nagduti harding nga umininumak. Indahil ko tinumero manong nemi di asawa. Yes, Nards. Insin akon. Gusto na rekta mga ipangpangtay suna. Ano di pangpangtana? Aramin na kanot ti amin. Masaludsod ko man. Nasikugam ka di? Masigugak ko na.
Yung mauman ti pakita ng ebidensya. Mga aramid ka lang titakala problema, Nards. Imagine, almost 3 years, kada gito yung lagang maramid mo. Napi ako mamat na no, dede lang arabi, imintultuloy mo, pinaigalod ka, agpalubos mo nga kasera na kati babae, kinontrol na kati babae, inadigpan na kati babae. Alawin, bindot ko rin jay. Iyam sanitan. So nga, nuan yaman ti aramidan de nga babae kontra kanyak kas pagarigan no, matawagan na ka, nuan yaman ti magbagana. Sak mo ti matiyam. Awan ti sa baling anayat ko na sana siya. Ket sorry, pakawarin na. Give me another chance. Sang kuntun mo lulitan. Ikarikan ka. Manong nemi tinaramid ni Lusing ket umay dito sangot ti balay manong nemi agas iskandalo ngagpukpukaw. Erding! Ayop ka! Kalpasan nga nagpapapasan lang kita mabay anak. Yung kahit kung ibando ka na kita tao ito ka rumam. Naputot mo kanyak. Kahit mo. Rigrigay ka mismo dito. Binaybayan minatama nung name nun niya manti kahit nangaramidan numuna ta umay nga na parte. Agwasang-wasang, agulang-ulang, kodamlanog bagti. Susapo. Tila masarasara ka mga babae, anak ko. Nagkaro. Huwag nga rin, mama. Tunukwan, at mang tutup ken kuwana dita. At mangalak ken kuwana ta, pagsusublatan ta. Nagpaso nga ta nga masikong. Sabi ko mata saan, mama. Tanong mapasigong nga talaga. Kakasimit o jibaladhaka. Nga din saklot na. Iti pa'y mismo manong naming opisina, ti umay na pangguluan, iti sango. Imbaga ta sanga pastriken manong naming iti gwardya. Pukpukawan na tinahagan ko. Ipukpukaw na. Sana ipukpukaw ka? Amuyo ka de! Kaya babae nak ni Narting! Amuyo ka de! Amuyo ka de! Amuyo ka de! Narting! Kami na may anak! Kasi na dahil sa matan ti panunot na ko nakmanong. Tadi na pa yung mordos ti buok. Kasi katang-katang ang taray-taray ti kalsada. Diyos ko, talaga aramid ko. Nadadahal sa matan ti panunot na kong kulang. Tinawagan na manong name ni kumadre training. Hello, kumadre. Ay na, awanin. Awanin. Sunod awanin. Nilusing awanin. Natayan. Impandan sa mental hospital. Tanagbagtit. Uri na samad labas si kong samad. Ay, susapo. Loko ka. Basol mo no, apag yung nagbagtit na dyan ang lusing. Sige, akin na basol. Indro ko, ko lang kit mabalbalin ko lang. Na kumahamoy baga nga mabalbalin, hang kumain balbalin. Nakakaasa mo na kita anak na siya. Ay, susapo. Nalukay ti tornilyo na. Hala. Awan ti... madadael mo magsitir kanya ka konsensya. Hanggo basol mo kapag nagbagtit. Basol na. Isot nag-remedyo eh. Isot naging pamuspusan. Isot naging kasayra kanya. Inaramid niya ti amin. Malukoy nakla. Awan ti inggar-karik kang kuwana. Eh mala, sabi ko ma, tagsublin tumid lang ti sembeng ti panunot. Kakaasimot di kita anak na.
Kinon ko naklaengen manon nemi panangalabar ko tagpapaiso nga parang sidir ti bukod ko kensensya kanya. At panunutek manon nemi di kita anak na. Ay, kinamkad lang niya. Kanidi agpurgudan ti asawa. O ana, manupet ti babae nga mapagbagtit mo. Sikamat, si Sunalan. Kensi ka? Ope ko mo siya. Apay, di ka agbagtit. Saan ka pa gusto nita? Di ka kad maililiw. Hoy, Narding. Susan. O, asan kung doon nga ramiden ti sa bali pa. Asan kung doon nga ramiden ti mga rakop kan mga gagiti sa bali. Siksikan tulaingin. Gabot sana ko nga pamanaw. Kinuri ka tanong saan ka panawan no maaramid mo. Maramid mo na anay ko. Sikamat. Awan to di pangaramidak siksikan tulaingin. Siksikan tulat pangipakata ko tilaing ko iti romance. Uy. Oh. Narding. Siguro na ito kinalaing mo. Isot nagbagbagtitan na dyan nga lusing. Tas saan mo pinagustuhan nga nagbagtitan. Gapota. Nights. Oh, Susan. Inem gantawen manong nemi ti kaawan ti asawak. Wen. Nakalpasan tito at alung at awen kadi suidi naliw anak ka ng aramin. Almost a year, manong. Dahil lahing tinaminsan. Saan kong nga ulitin ko na. Kaya talaga nga saan kong ulitin pa. Gabot na di ti resulta na. Aging kakarag ito ay manong nemi kadadapay laeng nilosing i-Jebental Hospital. Nakadaldelikado nga babae tikas jay. Nalokay ti tornilyo naman. Agbagtit do saan nga mapagustuhan. Nanayunan pa ti anak mi manong nemi ket ison tinaudi. Bali talo ti bunga tayo na at mi iti asawa. Intulog ko tinag opisina, idinto tayo iso manong nemi nagipot up iti negosyo na. Kaya tinulong ka nga gurunong para ti usaren di kita anak mi para idid na panangkunud tarapap da dito'y lobong. Na ito nga rod ti pagkasalita manong nemi nga tinaminsan na ibalbalin, mabalbalin, niliw anak, napadasak manong nemi tinadaan ti other woman, nga iso ti dandan na karakrakan ti pamilya. Saan kung ito nga raramidan, gabot talaga nga madi manong nemi. Kahit sabi ko mat, at dato nga pagkasalitaan ka nagbalin mat abalaag, ka nagkita aramid ti nga nasyat, nagkita adda dito Pilipinas, nga pinanawan nagkita asawa da, vice versa, nagkita adda ti abroad, nga pimanaw, nga mangnamnama, iti pamilyada. Sabi ko ma, tada ito iti mangten iti patigmaan, tano agar aramid ka ita, isardeng yon, sakbay maladaw ti amin. Tuoy nga rodagyaman nga pagaya mo, Narding. Thank you, Narding. Thank you, share nga pagkasalita, medical man lang.